driver mo, kaya pa today. Tapos bigla siyang nagising. Ba? Problema na yan. Fatigue steals reaction time. One tiny mistake can cost a life. Isinusulong ng Philippine Society of Sleep Medicine o PSSM ang mas malawak na kaalaman tungkol sa panganib ng drowsy driving sa ginanap na Sleep Expo and Drowsy Driving Prevention Campaign noong November 15, 2025 sa Clark City Front Mall. Ayon sa pag-aaral, tinatayang hanggang 30% ng mga aksidente sa kalsada ay may kaugnayan sa pagkaantok o pagod sa pagmamaneho na kasing delikado ng drunk driving. Ang Pilipinas rin ang tinuturing na most sleep-deprived nation sa Southeast Asia. Ayon kay PSSM President Dr. Jimmy Chang, ang temang Tabi Muna ay naglalayong hikayatin ng mga motorista na magpahinga kapag inaantok at matutunan ang mga maagang senyales ng pagod. Pag less than 7 hours yung tulog mo, mga 6 hours, or kapag umabot ka na ng 18 hours na gising, then sobrang laki na nung chance na ma-aksidente ka. Kasi yung usual na mga oras na mataas yung aksidente, it's either madaling araw, or yung after lunch, 2 o'clock yan, kasi yung siesta time, dun medyo na inaantok ulit eh. Tapos dun mas mataas yung chance na ma-aksidente din. Pinakamaganda talaga pag medyo inaantok na ng ganun, tabi muna. Tabi muna. Kasi delikado yung para kang isa kang malaking hazard na sa kalsada kung pinilit mo pa rin na kahit antok ka na, tapos pinipilit mo pa rin mag-drive. Itinampok sa Expo ang bagong teknolohiya at kagamitan para sa mas maayos na tulog, katuwang ang Department of Transportation, Metro Manila Development Authority o MMDA at mga major brand sponsors. Yes, it's becoming very significant. Now we've seen so many accidents now occurring in Metro, particularly in Metro Manila, lalong-lalo na sa EDSA. Nakadalasan, yung mga aksidente doon na nakikita namin tuwing umaga, ang rason is sleep deprivation, kulang sa tulog. Meron tayo dyan mga public utility bus drivers, meron tayo dyan yung mga UB van drivers, meron tayo dyan yung mga truck drivers, more particularly, Binigyang diin ng kampanya na ang kulang sa 5 oras na tulog ay nagpaparami ng 4 na beses na tsansa ng aksidente, habang 6 hanggang 7 oras ay doble pa rin ang panganib kumpara sa 8 oras pataas. Dulot ng antok ang mabagal na reaksyon, mahinang konsentrasyon, pagdrift sa lane at maging microslip na maaaring mauwi sa matinding aksidente. Paalala ng mga eksperto, unahin ang sapat na tulog. Ito ay makapagliligtas ng buhay mo at iba pa sa kalsada. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang Tutuking Balen, susuyo.